Kumusta mga daddy? Meron tayong i-review ngayon na galing sa Shopee na order natin. Budol to para sa mga rider dyan. Ito una, itong mouth holder. Ito lagyan ng cellphone. Yan, para sa mga aspiring vlogger dyan, moto vlogger. Sulit to kasi 350 lang siya. Ayan, ngayon try natin kung okay ba siya sa pag on the road na. Ayan, nakabit ko siya kagabi. Tapos sinamahan natin itong intercom. Ito yung pinakamurang intercom, 605. Ayan. Ang pinaka-original kasing price nun 3,000 to 5,000 na intercom. Pero ito maganda rin naman ang tunog. Ayan. Na-install ko na siya kagabi. Ito yung mic niya sa loob. Si speaker kaliwat kanan. Naka-double adjustable lang siya. Pero makapit naman. Ngayon try natin kung matagal ba siya malobat. Kung ilang oras siyang ginagamit. At ilang oras siyang pwedeng charge. So let's go. Ngayon natin ngayon mga daddy, baka kailangan lang ng mabagal na takbo. Kailangan lang yata. Subukan natin. Pagkaan natin yung takbo natin. Tapos tingnan natin kung magiging okay yung audio niya. Ano din, sana magiging okay yung audio. Di ka lang paano diskarte. Sa mga nakakalam, pa-comment naman po. Comment down below. Kung paano yung diskarte nito para hindi masama yung hangin. Pero mangingi talaga siya eh. Pagka tagabal talaga siya. Nakapaka sa dito. Hindi tayo ngayon sa Binondo. Nakapaka kaiklihan ng Binondo. Okay lang ito. Kaya kaiklihan. Nakabaan ng Binondo to. Tapos punta lang tayo mga daddy. Punta tayo sa pinasikat to. Bigyan ng showtout. Itong street showtout. Pinagutom mga kagyahin natin. Testingan natin. Tapos may comment naman kayo mga daddy kung anong option pwede nyo para sa noise cancellation. Yun ko yun ang kailangan. Hindi mo pigilan ng hangin dahil pumigil ka bilis yung takbo mo, yung maaaring hangin. Kaya kailangan talaga noise cancellation. Sikat na bilhin yung mga dahil sa mga bisang bumili. So po sa 30 pesos to. Dahil may bill lagi dun. Ito rin sa Lasal. Ayan sa Lasal baking. Hindi na pagkakala. Dito talaga ako. Sabino, Padilla. Ayan, diretso lang ako. Tapos, gawin kahan siya. Galing lang naman ito eh. Ayan. Nalagyan na side squad. Ayan, renta lang ito. Ayan, tingnan na tayo. Ito na ako. Dalawa, bili ka. Boss, dalawang siopaw, boss.
Toasted. Ito po. Dapat. Thank you. Dito po. Ayun, bili na kayo mga daddy. Ulig yun. Ayun nga mga daddy, pahinga mo tayo saglit. Subukan natin yung audio niya. Medyo, siguro di ko lang alam tamang diskarte. Mahangin siya, mahugong sa tenga ko gano'n. Maano yung hangin ng masalubong na hangin, narinig ng tunog. Di ko alam kung paano diskarte, kaya yun, patulong naman ako mga daddy. Para yung malinaw, sa iba kasi malinaw eh. Siguro may kailangan pambilin o... Pero pag naka-stop din naman kasi wala nang hangin gano'n. Pag talagang maandar lang, hindi may iwasan. So, sapo yung boses eh, kahit nakasan yun. So, yun, dapat may gawin pa tayo. Kailangan pa rin improve yung audio. Kaya uwi muna tayo. Hindi natin may video na maayos naman. Mga sa daan tayo. Yo mga daddy, sablay yung nating try sa intercom natin kasi dinig na dinig yung wind noise niya. Kaya ito, nagtingin ako sa YouTube kung paano tanggalin yun. Kung paano maiwasan ng wind noise habang umaandar ka, lalo pag mabilis yung takbo mo. Kailangan lang palang balutan to. Ito. Yung pinaka mic niya. Kahit ano pang balot, pero ang ginamit ko, ito. Yung gloves, yung daliri nito. Ayan. Ito, naputol na ako. Kinatry ko siya, tapos ito. Babalot natin siya ngayon dito sa pinaka mic niya, sa may foam. Huwag nyo alisin yung foam ha. Pandagdag balot to. Tignan natin. Make sure na balot talaga yung buong mic. Yan. Nakita. Yun. Tapos, para make sure na kulob talaga, lagyan natin yung electrical tape. Kahit anong tape, basta mabalutan lang. Dahil dun pala kaya medyo malakas yung wind noise niya. So yun, okay na. Try natin ulit mamaya paglabas natin kung nawala o nabuwasan ba ang wind noise.